Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Terra. DJ Titan Jello. And this is Mary's Secret File. Si Mary na nanghihingi ng advice sa mga kabisyo natin out there dahil sa kanyang sitwasyon. Binlock niya ang kanyang boyfriend dahil nahuli niya itong boyfriend niya na ito na tumatrabaho ng ibang babae sa Jeddah. Bakit ka natawa? Wala lang. Dami ko pa naman kakilalang taga Jeddah. Oh? Palagay mo si eto yun? Akala ko sabihin mo, ang dami ko pa namang kilalang John. Hanap ko nga ngayon dito sa message. Sa mga nagme-message. Baka... Talaga? May taga-Jeddah dyan? Anyway, so pakinggan na natin yung mga kabisyo natin nagbahagi ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and valid reactions. Basahin natin ang komento ni DR. Kung sino pa yung hindi mo kilala, sila pa lang tutulong sa'yo sa ginagawang pagluloko ng partner mo. Mary, kapag in denial pa yung partner mo, halatang siya'y sinungaling. Malamang totoo yung mga binigay ng mga nagsabi sa'yo. Kaya naman, mas maigi nang tapusin mo na ang relasyon mo kay John dahil hindi ito maganda sa mental health mo ngayon. Oh, yun ang sabi ni DR. Ito pa sabi ni Jobert. Isang mapagpalang gabi. Ang masasabi ko lang sa ating sender, DJ Rocky at DJ Titan Jello, ay wag na siyang makikipagbalikan pa doon kay Jan dahil may mga kilala talaga akong Jan. Manloloko yan. Shoutout po sa Team Bulacan Overdrive Grab drivers, lalo na kay parang Alan Alvarez at John Soltes. Grabe naman yung lahat ng pangalan, lahat ng tao may pangalan yun dyan, manloloko na. Dyan magaling yan. Oh. Parang meron kang naaalalang tao na ang pangalan dyan, Titan Jello. Wala naman. Totoo ba? Wala. Wait lang. Siguro may John ka sa pangalan mo. Wala. Angelo John? Wala. Hindi, wala akong John. Wala. John Angelo. John Angelo, wala. Sige, sabi malinis. Mo yan. Ito pa sabi ni Charles. Ha? Mahal mo pa rin si John kahit niloko ka na? I'm sorry, sender pero are you freaking dumb? Niloko ka na nga tapos mamahalin mo pa, pakawalan mo na siya, masasayang lang yan. Hindi yan bigas na pag natapon, mababaliwala na lang. Mag-isip-isip ka, sender, hindi sapat ang pagiging green flag kung hindi genuine ang isang lalaki. Ang pagiging green flag may utak. Ikaw ang nagsabi na green flag si John, pero mukhang red flag siya ngayon. Think again, we don't give a damn about him, sender, kaya ang advice ko sa'yo, pakawalan mo na siya. Walang pero, yun lang ang gagawin mo. Laban na laban. Totoo. Ito pa sabi ni Robert, tama nga ang sabi-sabi ng iba na walang lihim na hindi nabubunyag. Minahal mo siya tapos sasayangin niya lang. Tama lang ang ginawa mo na hiwalayan mo na siya. Bigyan mo muna ng oras ang sarili mo sa ngayon at tayaan mong gawin ang gusto niya. May karma din yan. Eto pa sabi ni Gabgab, Happy Monday night, DJ Rocky and DJ Titan Jello. Nako, isang lalaki na naman ang nagloko. Hindi na talaga mawala-wala yung mga maluloko na yan sa mundo. Anyway, para po kay sender, kapit lang, malalagpasan nyo rin yan. Hindi mo deserve ang ganyang lalaki. Listening po ako habang papauwi. Ang dami pang nag-comment sa ating secret file for tonight at lahat naman sila sinasabi nila na, hiwalayan na yan, good for you, hindi mo na siya kinausap pa. Agree ka ba dun? Agree ako. Na hindi na niya kinausap pa, binlock niya agad? Oo. Kasi para sa akin bilang isang babae, tulad nga yan, yung mga ugali kasi ng babae, dude, kapag nalaman na nila na nagloko na yung lalaki at umamin din, kasi umamin yun na mali din ng isa Hoy! Hoy! Di
ba? Gusto kong ugain eh. Hindi, to be honest lang, di ba? Pwede naman siya mag-white lies na, hindi, bahala ka kung ano yan na paniniwalaan mo. Talaga? So pinaninindigan nyo talaga na Hindi huwag naman sa umamin? pinaninindigan, pero kasi malaki ang pwede maging lamat kapag umamin ka na sinabi mo yung totoo. Na nagloko ka. Katulad niyan. May mga babae na sige, alam ko na nagloko ka. Umamin ka sa akin, pero tignan mo, ang ganti ng mga api. Totoo yun. Ang mga babae may mga tumatakbo sa isip niya, nakakaiba. Kumbaga, it's a trap? Ganun ba yung sinasabi mo? Oo, umamin ka sa wakas. Kada gising mo pa lang, tapos ka sa akin. Diba? Nananaginip ako. Sasampalin ka bigla, pag may binabanggit ka na naman na pangalan. Hindi, totoo. Magiging instrumento yan para lang lalo kayo maging toxic sa relationship ninyo. Pero hindi ko sinasabi na dapat natin na hindi sabihin yung mga ganyang bagay sa partner natin. Kung alam mo naman at kilala mo yung partner mo kung paano ka mag-open up sa kanya at sabihin yung mga ganyang bagay, okay, go. Pero kasi may mga partner talaga or may pamilya talaga na kapag sinabi niya yung ganyang bagay, ikakasira at ikakawasak ng pamilya nila at hindi maganda. Meron akong kakilala. Oh, sino to? Nahuli na siya, harap-harapan. Harap-harapan, nahuli na siya. Tinanong ko talaga, sino to? Nakichismis. Hindi ako to. Pero nahuli na talaga siya harap-harapan. Mayaman sila. Sobrang yaman nila, pero parang hindi feel ng babae na wala siyang trabaho. So nagtrabaho siya, nag-call center siya kahit hindi naman dapat. May business sila eh, mayaman talaga. Talagang kilalang tao to. Kilalang tao to, mga kabisa. Binanggit mo pa talaga yung mga clue na yan. Kilalang tao, tapos nag-call center yung partner niya para lang mapatunayan at mapakita doon sa pamilya na may skill pa rin siya. May skill pa rin ako. Na may silbi siya. May silbi ako, kumikita ako sa sarili ko at kaya kong bumili ng mga gusto ko sa sarili ko. Pero ano nangyari? Ano? Nahuli itong girl na may kasama na sa Antipolo sila. Katrabaho. Katrabaho. Na nakaakbay, ganyan. At may kiss pa. Tinanong siya. Tinawag siya nung guy. Sabi, ano nangyari? Sino yung kasama mo? Kaibigan ko lang. Paulit-ulit. Sinasabi kaibigan lang. Alam mo, sabi ng lalaki, buti na lang hindi niya sinabi sa akin no, na... Eto sa amin to kami mga lalaki, buti na lang hindi niya sinabi sa akin na sila yun o naging boyfriend niya yun. Kasi mas masakit sa akin yun na aaminin niya o baka mas masira kami. Okay na yun na tatakbo na lang sa isip ko na baka nga kaibigan ko na lang talaga, kaibigan niya talaga yun. Oh my God! May ganun totoo yun nag-kiss na? Oo, kaibigan daw eh. Yun ang pinaniniwalaan niya eh. Ganun na pala friendship ngayon, may kiss Oo nga eh. Sana nga lahat ng kaibigan ko. Pero di ba, mahirap kasi minsan umamin. Or kanya-kanya siguro ng perception tungkol doon. Kasi alam mo, dude, nagigets ko yung point mo na, wag na lang umamin, pwede naman maging white line na lang. Depende kasi kung paano iti-take yun talaga ng partner mo. Pero alam mo, speaking from a point of view of a woman na naloko na in the past, masasabi ko na mas ma-appreciate namin yung taong totoo talagang nagsasabi. I mean, yung taong nagsasabi ng katotohanan. Bakit? Kasi una sa lahat, you are taking accountability doon sa nangyari, doon sa mga aksyon mo, doon sa mga naging desisyon mo. Sa pamamagitan ng pag-amin, doon nagsisimula ang healing process ng relasyon ninyo. Totoong healing process kagad? And, alam mo dude, pag sinabi kasi nating healing process, wait lang iba kasi naisip nyo na healing process. Pag sinabi mong healing process, it's not so peaceful. Gets mo? Yes. Totoo ang naman. ultimate goal ng healing is peace. Yes. Okay? Yes. Pero pag sinabi mong healing process, pwede yung magulo. Yes. Pwedeng toxic. Yes. Pwedeng nasa taas, pwedeng nasa ibaba, pwedeng nasa kahit all over the place. Pwedeng basura, baliw, lahat. Pagdadaanan ninyo because it's a process na kailangan yung pagdaanan. And again, babalik ako dun sa point ko na it starts with honesty. Healing process starts with honesty and being accountable dun sa ginawa mong pagkakamali. At dun sa pagkakamaling yun, kapag nakagawa ka, lalaki ka, ng kasalanan sa partner mo, nagloko ka, umamin ka dahil wala ka naman ng choice kundi aminin dahil nakasuot na nga ng jersey, meron pang bouquet, tas may ano pa, whatever. Kasi, well, umamin na siya,
dun sa babae, sana ma-appreciate niya yun. Na nagsabi ng totoo yung partner niya and what to do next. The question is, what should we do next? At tama yung ginawa niya. Na binlock niya agad? Niwanan niya na. Pero ang tanong muna kasi niya dapat is, ano bang gusto ko mangyari? Like, gusto ko ba tong i-save? Tapos tanong niya din doon sa lalaki, wait lang, gusto niya ba doon tanong din dapat sa lalaki, gusto niya bang i-save yung relasyon nila? O ipagpatuloy yung pagtatrabaho sa Jeddah nang sa gayon makapagtrabaho pa rin siya ng iba? Kasi kung hindi naman niya titigilan yun, what's the point? 'Di ba? So, kumbaga kung evident naman na doon na okay, pinipili nung lalaki yung nakatrabaho niya, wala nang dapat pag-usapan pa. 'Di ba? Tapos at tapusan lahat ng 'yon. So ako naman iniisip ko doon kung gusto talaga nung lalaki, 'di ba, na magkaroon ng healing yung relasyon na meron sila. Yung lalaki yung talagang effort ng matindi para makuha ulit yung loob ng babae. And kung sakali kung sinasabi ninyo tama naman yung ginawa ng babae, ito naman naisip ko diyan. Bilang isang tao din na nag-block agad. Totoo ba? Naman, binlock ko agad yung mga dati ko pa nakarelasyon na. Tama yun. Kumbaga, block agad, ganyan. Ayoko lang makarinig ng explanation because the act itself is the only explanation that I consider. Yes, Kasi, tama. niloko na ako eh. Ayoko na. No explanations needed. Tama. Pero bilang tao na naka-experience na binlock ko agad, meron ako realization. At ito yung realization ko. Realization ko dyan, kahit pakiramdam mo, galit na galit ka na, kahit pakiramdam mo wala na siyang karapatang magsabi ng kanyang dahilan, subukan mo pa ring pakinggan. Hindi para balikan, kundi para alamin mo lang kung ito bang taong to is legit na umaamin ng kanyang pagkakamali, kung talagang eto bang taong to bukal sa loob niya yung mga sinasabi niya, nang sa gayon, pwede niyong dalhin to sa mga susunod niyong relasyon na, natutuwa ako dun sa, parang may closing kayo, kumbaga may closing salvo. Yung Siguro ganun. Hindi agad. Pero, I-block mo muna. pwede naman kasi makakatulong eh. Pwede rin naman na i-block mo agad. Pero kumbaga, pwede mo pa rin kausapin. I mean, pwede pa rin kayo magkaroon talaga ng closure na wala halong tsurbahan Kumbaga, naisip ko lang na, okay, nakatulong at some point yung ginawa kong pambablock. Pero naisip ko din, gusto ko pa rin marinig kung ano man yung explanation na yun. Hindi para sa maniwala pa ako dun sa explanation na yun, kundi para ibigay sa sarili ko yung panimula ng healing ko and ibigay din dun sa taong yun yung panimula ng healing niya. Kasi at the end of the day, nagkaroon pa rin naman kami ng pinagsamahan. Pero hindi mawawala yung galit siguro, yung sama ng loob, yung feeling of betrayed, feeling of pain, the hurt and everything else. Pero feeling ko, it is something na kailangan para maghilom kayo individually. Pero kasi minsan, mas napapasama pa the more na gusto mong alamin yung mga bagay-bagay. Dahil sa realidad ng mundo natin, kapag tinanong mo yung isang tao nagkasala sa'yo, minsan, rare yung ganyan nakatulad ni John, na umamin, na sinabi niya na, hindi totoo yun. Ako sa realidad lang ako, mga kabisyo. Bilang isang lalaki, sa realidad lang ako. Kasi, para sabihin mo na hindi ko naman sinadya mo yung choice mo yun eh. Pero umamin ka nga, okay na. Sige, approve ka. Alam mo, inisip ko din at some point na kaya siguro din siya umamin kasi gusto niya nang pakawalan yung relasyon. Gets mo? Yes. Kumbaga, it's his way out of the relationship eh. It's either you take me or leave me. Kung leave me, tapos gusto ko naman talaga yung babae, panalo ako dito. Kasi ibig sabihin, hindi ko na kailangan sa'yo na I love you, ganyan. Wala lang. Matured na rin to si Pero nga dun lang sa naging decision niya na choice niya mangloko, choice niya mamili ng ibang babae. Yun ang mali niya. Pero sa akin kasi, napaka-rare lang din na may mga lalaking aamin na oo, chicks ko talaga yan, akin yan. Oo, hindi ko pagkakamali yan. Di, totoo lang yun. Ang sasabihin lang yun, paano mo napatunayan? Kaibigan ko lang yan, na ganito. Maraming dahilan na mas lumalalim lang din yung gulo at away ninyong dalawa. Kaya, hindi ako magtataka na binlock kagad ni Mary. Kasi, alam niya rin na, kapag tinanong ko pa to, magsisinungaling lang din to. Paiikutin pa ako neto. Kunwari, umamin, tapos papaikutin pa ako neto. Baka may tendency pang lumambot ako, tapos patawarin ko, pero ulitin ulit sa akin. Kaya,
tama na, cut ka na sa akin. Mali ka na eh. Ganun lang. Ganun kasimple. Pero ako naniniwala ko hindi lahat ng lalaki manloloko at nanloloko. Iilan pa rin kami mga... I-push mo yan! Iilan pa rin kaming naniniwala. Naniniwala lang naman na may mga tao pa rin. Bakit ba? Ako ba yung hindi nagloloko? Wait, natatawa ako dun sa ginagamit mong words. Naniniwala, hindi yung naninindigan. Yes! Magkaiba yun! Yes! Naniniwala na may mga iilan pa rin lalaki mga matitino. At bilang si Titan Jello, loyal, Titan Jello Hindi yung Angelo John. Hindi yung Angelo Bilang si Titan Jello, loyal, titindigan ko kayo. Diba? Titindig ako na talaga may mga lalaki pa rin tuwid at tapat sa kanilang minamahal. Maging malayo o malapit, hindi kaya magloko. Well, yeah, hindi naman lahat ng tao manloloko eh. Yes. And we pray para sa healing ng ating sender, no? Na sana dumating din yung time na makapag-isip ka ng tama sa kung ano yung gagawin mong desisyon. Pero kung ano man yung naisip mo nung unang beses mo nalaman or nung huli kayo nag-usap na John na gawin, tulad ng pag-block dito sa kanya sa social media accounts, lahat yan valid kasi yan yung nararamdaman mo eh. So, yan yung palagay mo makakatulong para sa paghilom ng sarili mo. Kanya-kanya rin naman tayo ng proseso ng paghilom at mas kilala mo naman yung sarili mo kaysa sa amin. Kami lang naman dito nagbibigay ng advice according to our friends and our experiences. Di ba? So, mas pinagdarasal ka namin para sa paghilom ng iyong puso dahil mahirap yan pag naplano mo na yung sarili mong kinabukasan kasama ng taong akala mo pakakasalan ka. Totoo yun. So yun lang. Wala na kami ibang masabi pa. Base naman dun sa kwento niya, wala naman siyang kasalanan eh. Nagloko lang naman to si John talaga eh. So wag mo sisihin yung sarili mo. Pakawalan mo yung tao nagloko sa'yo. Yun lang. Totoo. Sakit ng ulo yan. Sakit ng ulo yan. Marami pang tao magmamahal sa'yo. Yun, diba? Wag kang mag-stay. Kala ko, sasabihin mo na naman, nandito naman ako. Wala. Hindi. Pag nandito ako, uulit ka. Maulit yung nararamdaman mo. De, charot lang. Anyway, Kabisha, if you want to share secrets, share it to us, raketera@gmail.com. BRB as in Bathroom Break for Top Secrets. Kasama pa rin DJ Raketera. DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Wala pa ba kayo memorize yan? Basic. This is Mary's Secret File. Metro's number one. Metro's number